Sumayin ang Panginoon. At sumayin rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, muling pumasok si Jesus sa sinagoga at naratnan niya roon ang isang lalaking patay, ang isang kamay. Kaya't binantayan si Jesus ng ilang taong naroon upang tignan kung pagagalingin niya ang lalaking iyon sa araw ng pamamahinga para may maiparatang sila sa kanya Tinawag ni Jesus ang lalaking patay ang kamay. Halika rito sa unahan. Tinanong niya pagkatapos ang mga tao, Alin ba ang ayon sa kautosan? Ang gumawa ng mabuti o gumawa ng masama sa araw ng pamamahinga? Magligtas ng buhay o pumatay? Ngunit hindi sila sumagot. Habang tinitignan ni Jesus ang mga taong nasa paligid niya, galit at lungkot ang nabadha sa kanyang mukha dahil sa katigasan ng kanilang ulo. Bumaling siya sa lalaki at sinabi, Iunat mo ang iyong kamay. Iniunat naman ng lalaki ang kanyang kamay at ito ay gumaling. Umalis ang mga pariseyo at nakipagsabuatan sa mga kampon ni Herodes upang ipapatay si Jesus. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magandang gabi po sa inyong lahat. Narinig po natin ang kwento ni David at Goliath sa ating unang pagbasa. Pamilyar po ba kayo sa kwento ni David at Goliath? Pamilyar tayong lahat, ano? Narinig na natin ito nung kwentong bata pa tayo, no? Yung kwento niyang Haring David at kwento ni Goliath. At alam natin na ang kwentong ito ay tungkol sa isang maliit at dambuhalang tao. Sino po yung maliit doon? Yung malaki? Si Goliath, di ba? So we could remember the story. Pero gaya nga ng napulot nating aral kahapon yung nakwento kahapon, konting background lang po, hinirang si David bilang haring papalit kay Saul. So ngayon, hari na itong si David. Gaya nung aral na napulot natin kahapon, nang hirangin si David bilang hari ng Israel. Ang batayan ng Diyos ay hindi batayan ng tao. That's the lesson that we could learn from yesterday. Kung matatandaan natin, kasi itong si Haring David, hindi siya mataas at hindi siya makisig kumpara ng kanyang kapatid na si Eliab. Ngunit, siya ang hinirang, siya ang napiling hari ng Diyos. Ang batayan ng Diyos, ay hindi batayan ng tao. Maliit man, pero siyang hinirang. Kaya nga, ngayon, sa ating unang pagbasa, hinarap ni Haring David si Goliat. At kung babalikan natin yung pagkakalarawan ni Samuel, sabi ni Samuel kay David, hindi mo kaya ang Filisteyong iyan. May gatas ka pa sa labi. Ano ibig sabihin pag sinabing may gatas ka pa sa labi? No, bata. bata ka pa, no? Samantalang siya, kilabot ng mandirigma. Oh, look at the comparison, no? Ganoon kung tignan ni Samuel itong si David, may gatas pa sa labi. No? Kilabot ng mandirigma yung kanyang haharapin. Kaya nga hindi rin natin masisi kung bakit ganoon na lang ang pangungutya kay David ni Goliath. Sabi ni Goliath, halika nga rito, nang maipakain kita sa ibon at mga hayop. Look at that, no? Ganun kong maliitin itong si Haring David. Kasi maliit naman talaga siya. Hindi natin masisisi kung bakit ganyan magsalita si na Samuel at si Goliath dahil mahina ang tingin nila kay David. Di ba ganyan din naman tayo? Kapag tatapatan ng maliit ang isang malaki, kapag humaharap ang isang mahina sa isang malakas. Maging sa atin, mga sarili, ganyan tayo, 'di ba? Kapag mahina ang tingin natin sa sarili natin, oh, hindi kasi ako mayaman eh. Mahirap lang ako, mayaman ka. Oh, masyadong mataas yung pangarap mo. Babaan mo naman, 'di ba? Ganyan tayo, no? Eh private ang eskwelahan mo, ako public lang. Oh, 'di ba minsan ganyan tayo, no? Alam nyo, meron akong na-meet after ng misa, may lumapit sa akin. Uh, law graduate siya. Pero kinatandaan na niya hindi siya nag-take ng bar exam. At lagi sinasabi, tuwing magbabar exam, tuwing lalabas ang bar exam result, no, nandun pa rin yung pagnanais niya. Pero, tingin niya hindi niya kaya. Tingin niya masyadong malaki ang bar exam para sa kanya. Kaya nga, sa sobrang takot niya at liit ng tingin niya sa sarili niya, yung bunso niyang kapatid na una pang naging lawyer sa kanya. Isn't it? Diba, ganyan ang tingin natin, no? hindi ko kaya mag-abroad kasi, ano eh, no? Wala akong kakayanan. No? hindi ko kaya ma-promote kasi mahina ako o hindi ako matalino. So, minsan ganyan eh. Hindi natin masisi kung bakit si Samuel, bakit si Goliath, gano'n na lang ang pangmamaliit kay David. Mabuti na lang kahit maliit itong si David, malaki ang kanyang pananalig sa Diyos. Kahit mahina ang tingin sa kanya, malakas ang pananampalataya niya sa Diyos. Kahit duda sa kanya si Samuel o yung half-hearted si Samuel, buo ang kanyang loob sa Diyos. Kaya sa huli, ang kanyang laki, lakas at kabuan ng loob sa Diyos ang nanaig. Sa huli, ang kanyang laki, lakas at kabuan ng loob sa Diyos ang nanaig. Yan din po ang pagdududa kay Jesus ng mga pariseyo sa ating ebanghelyo. Nang mapagaling niya ang isang lalaking patay ang isang kamay. Hindi sila believe kay Jesus dahil ang tingin nila, mali ang kanyang ginagawa dahil magpapagaling siya sa araw ng pamamahinga. Ang tingin nila, paglabagyan sa batas. Hindi kasi nila nakita ang mas malaking senaryo. They did not see the bigger picture ang nakita lang nila yung paglabag ni Jesus sa batas. Kaya nga ang tanong sa kanila ni Jesus, alin ba ang ayon sa kautusan? Ang gumawa ng mabuti o masama sa araw ng pamamahinga? Ano ang mas maganda? Magligtas ng buhay o pumatay? They did not see that. Ang nalang lang nila yung batas. But they did not see the bigger picture. Kaya nga, wala silang naisagot kay Jesus. Mga kapatid, ito po ang nagagawa ng malaki, malakas, at buo ang loob sa Diyos. Na sa mga sitwasyong mahina tayo sa mga sitwasyong pakiramdam natin, maliit tayo. Hindi natin kaya. Nangihina tayo. Tandaan, meron tayong malaking Diyos. Lakihan mo lang din ang pananampalataya at loob mo. Dahil sa huli, ano mang liit, ano mang hina ang tingin natin sa sarili, kapag nanampalataya ng malaki, at inilagay ang buong loob sa Diyos, mananaig ang laki, lakas, at kabuan ng loob natin sa Diyos. Amen.